Ang red wine po ay tulad din ng apples. Mayaman din ito sa antioxidant that boosts blood flow. Meron pong study noong 2009 na ang mga babaeng umiinom ng red wine ay merong mas mataas na sexual desire. Hi guys! Welcome back to our channel. Kumusta po kayong lahat? Sana ay nasa mabuti po kayo. At sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Cheryl Ting. At kung bago pa lang po kayo sa channel na to, pwede po ba makahingin ng isang favor? To please consider to subscribe to our YouTube channel, just click the subscribe button po dyan sa baba. And also, huwag nyo na rin pong kalimutan i-click ang ating notification bell para in case meron po tayong video na in-upload, ay ma-notify po kaagad kayo ni YouTube. And for today's video is another concerned video. Ang sabi niya, Madam, sana meron din po kayong tips na food sa pangpagana sa sex. So, ang bottom line nito, yung pagkakaroon ng healthy sex drive ay linked sa pagkakaroon ng physically and emotionally healthy feeling. So, hindi na nakakagulat na kung ano yung mga kinakain natin ay pwedeng makaapekto talaga sa pagtaas ng ating libido. Malaki yung role na ginagampanan yan para ma-boost yung ating sex life. Kasama na dyan yung mag-improve yung iyong blood flow and also improving your stamina. So, yung mga babanggitin ko na pagkain dito is packed with nutrients na pwedeng tumaas yung inyong libido and also improve your overall health too. Number 1, oyster. Malamang naririnig nyo na o familiar na kayo sa balitang ito na ang oyster ay isang klase na may mataas na aphrodisiac. Ang dahilan dito, dahil ang oyster po ay mataas ang zinc. Ang zinc po ay isang compound na nakakapagpa-increase ng blood flow na kinakailangan ang flow na ito doon sa ating sex organs. Napakahalaga ng zinc, specifically sa male fertility, dahil ito ay tumutulong na ma-regulate ang testosterone levels. According sa isang study noong 2018, ang kakulangan sa zinc ng ating katawan ay negative effect sa ating testosterone levels sa inyong mga lalaki. Napakataas po ng zinc sa oyster. Sa isang serving nito is around 673% doon sa daily value na kinakailangan ng katawan mo. Pero kung hindi ka naman fan ng oyster, pwede mo naman makuha yun sa lobster or ibang shellfish. Matataas din po ang content ng zinc nito. Sa mga non-seafood naman na mayroon ding zinc na content, kasama dyan ang beef, ang pumpkin, pork, baked beans, and also yung mga cereals na fortified with zinc. Another thing, certain meats tulad ng chicken, pork, and beef. Ito po ay may matataas na protina at amino acid na tutulong para mag-boost ang inyong sex life. Ang mga pagkain na mataas ang protina ay makakatulong para mag-improve ang inyong blood flow. But keep in mind na ang pagkain ng too much red meat ay pwedeng makaapekto ito sa inyong heart. Ang pagkain ng sobrang red meat ay merong bad effect po sa inyong puso. Kumain lang po kayo ng tamang-tama. Meron pong isang review noong 2019 na ang pagkain na may mataas na amino acid ay pwedeng makatulong doon sa mga may erectile dysfunction. Another thing, salmon. Ang salmon ay kilala po sa may mataas na omega-3. Kung mga pink fish flesh tulad ng mga sardines, tuna. Malaki po yung role niyan in keeping your body, kasama na dyan yung inyong sex life. Ang fish po ay mayaman din sa protina. Mayaman din ito sa vitamin B12, vitamin D, iron, and also zinc. Ang mga fatty fish po like salmon ay tumutulong para magkaroon tayo ng masiglang puso. Once na meron kang masiglang puso, meaning masaya rin ang iyong sex life. Kasi ito ay nagpo-promote ng healthy blood flow around the body. Another thing, nuts and seeds. Instead, kumain ka ng mga junk foods or ng mga candies, gawin mo na lang snacks yung mga nuts tulad ng mga cashew, almonds, walnuts, pumpkin seeds, hazelnuts, peanuts, pecan, and a lot more. Mayaman po ito sa omega-3 and meron din itong zinc na tumutulong para mas ma-improve ang inyong sexual function. Another food, apples.
Ang apples po ay mayaman sa antioxidant. Ito po ay nag-offer ng maraming health benefits. Nakakababa din po ito ng blood pressure. Kapag meron kang mataas na blood pressure, of course, maapektuhan po ang inyong sexual function. Magkakaroon ka ng mga sexual dysfunction tulad ng erectile dysfunction. Kapag mataas po ang ating blood pressure, kasi pwedeng maapektuhan ang ating blood vessels na dahilan magkakaroon ng impaired doon sa genitals natin. Pwedeng mag-cause ng erectile dysfunction. Diba may kasabihan po, an apple a day keeps the doctor away. Taas po kasi ang fiber nito and antioxidant content. Kapag kumakain ka talaga ng apple at least once a day, meron po talagang positive effect yan sa katawan natin. Another thing, red wine. Red wine po ay tulad din ng apples. Mayaman din ito sa antioxidant that boosts blood flow. Meron pong study noong 2009 na ang mga babaeng umiinom ng red wine, regular man ito o moderate, ay merong mas mataas na sexual desire, lubrications, and overall sexual function. Huwag naman po na inumin nyo yung isang bote, at least 1 or 2 glasses lang, moderate lang, yun po ang may magandang resulta sa atin. Kasi pag sumobra na, hindi na po maganda ang kalalabasan yan. Another thing, dark chocolate. Karamihan sa atin, gusto natin maging masaya yung ating love life. Dark chocolate is a natural libido booster. Tumutulong ito na mag-increase ang serotonin and dopamine level doon sa ating brains. Yan po yung mga happy hormones. Mahalaga po na mapanatili natin na maganda yung libido natin. Dahil sa libido, malalaman natin kung strong or weak yung ating sexual desire. Pag mababa ang libido mo, of course, mababa ang sex drive mo. Kung nakakain mo yung mga pagkain na tutulong para tumaas yung libido mo, of course, magkakaroon ka ng better performance and healthy sex life. So always remember guys, na ang brain ang ating pinakamalaking part ng sex organ. So, kapag may healthy diet ka, maganda yung tinatakbo ng brain mo. Maganda yung tinatakbo ng isipan mo. That can improve good health and leading to greater sexual stamina. So, yun lamang guys ang video natin for today. I hope nakatulong po ang tips ng mga pinag-usapan natin ngayon dito. At kung nagustuhan niyo po ang ating video, please give it a thumbs up, comment down below, and also share this video po dun sa mga kaibigan na sa tingin niyong nangangailangan ng videong ito. Once again guys, palagi po kayong mag-iingat at palagi po kayong manalangin. Thank you for watching and see you on my next one. Always love yourself and be a blessing. Bye! Peace out!